Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. Hi love, you are now with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso 1 minute more before 11 p.m. At eto na nga ang ating biyahe sender of the night. Oras na para pagbigyan natin ang kabisyo natin na medyo some kind na naliligaw ng landas. Diretso lang natin. But before that, bigyan muna natin ng 30 seconds of fame ang mga kabisyo natin na kasama natin sa comment section sa ating Facebook Live. So binabati natin si Scarlett Amore. Ayan, si Eugene Montejo, ayan, kay Nika Ortego, kay Ellie May Billones, kay Kat De Dios, kay Alan Sibay Angeles, kay Maureen Albania Gira, ayan, nagpapabati sa kanyang asawa na nasa Riyadh, si Eric Sabtal, hello sa iyo, kay Christine Villapanya, hello sa iyo, kay Arnel Saniel, kay Angel Adrales Baloha, kay Angelo Renz Bautista, kay Neri Hernandez II, kay Michael Cruz Alvarez, hello sa iyo, kay Madison Flores Sangkilos, hello sa iyo, kay Eric Lastarelia, hello din sa iyo, kay Ronel Sacro Manil, kay sino pa ba dito? Si John Tandog, si Jaime Magno Randon, si Lacaba Rochi, Francisco Negrillo Jr. Ayan po. Graduation kasi talaga to. So niro-roll call natin sila. Graduation naman pala. Kay Lynn Aliviado at kay Marvin de la Cruz. Tautiho. Ng murder pa ng apelido. Mamaya uli yung 30 seconds of fame para sa mga kasama natin sa Love Radio Manila Facebook Live. Ibibigay natin yan sa inyo mamaya. 30 seconds of fame dito sa On Air kasi babanggitin natin ang inyong pangalan. Well, anyway, highway. Magdako na tayo, my love, sa ating letter sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. At eto na nga ang biyahe ng taga Rizal na si Bea. Hi po DJ Lala, magandang gabi po. Pakitago na lang po ang name ko bilang Bea, taga Rizal at 21 years old po ako. Ang problem ko po kasi ay may nakilala akong guy na churchmate po namin ni Mama. Hindi po kasi siya mawala sa isip ko. Every Sunday, nakikita ko po siya. Hindi ko rin po mapigilan yung sarili ko na hindi tignan ang FB profile niya every single time na mag-o-open ako ng Facebook. Hanggat maaari, ayoko po sanang magkagasto sa kanya dahil alam ko pong magiging komplikado ang lahat kung sakali kasi po 20 years ang gap naming dalawa. Pero iba na po kasi yung nararamdaman ko, hindi ko lang po maipaliwanag and isa pa po, may iba pong inaasar sa kanya na babae. Pero base sa mga kilos niya, kapag nang aasar yung churchmate namin, hindi naman siya naapektuhan sa asaran. Kaya po nakakaramdam ako ng konting pag-asa. Pero po sa tuwing naiisip ko po na malaki ang age gap namin, pinipigilan ko po yung sarili kong tuluyan na mahulog sa kanya. Nalilito lang po ako kung ano ang pwede kong gawin sa feelings ko po. Alam ko po kasi talagang mali talaga. Salamat po and more power to your show. Well, hi sa'yo, Bea. Isang magandang gabi sa'yo. My love, I'll answer you straight. Kung sa tanong na mali ba o tama ba na mahulog ka sa isang tao regardless of your age, my love, I don't see anything wrong with that. O diba? It's 2022, my God. Marami ng tao ngayon ang may karelasyon na malaki ang agwat ng edad sa kanila and it doesn't even matter. Time and time again, people have proven that love doesn't know boundaries when it comes to age. O diba? Age doesn't matter when it comes to romantic relationship. It only matters when yung lalaking ginugusto mo, yung lalaking nahuhulog ka with ay pamilyado. O diba? Married with someone. Merong pamilya. May mga anak na maaapektuhan. That's the only time na magkakaroon kayo ng problema. Another one is kapag hindi siya gusto ng parents mo, kapag tutol yung parents mo sa pagmamahalan ninyong dalawa or sa nararamdaman nyo sa isa't isa.
Yun yung ikalawang problema. Pero if those two scenarios are out of the question, kumbaga wala siya sa scenario, isang tabi na natin siya kasi it does not exist. The problem does not exist and it's a problem way too ahead. Kung ang pagbabasihan natin ay yung current situation nyo, there's only one thing na ayaw kong gawin mo. That is to make yourself too available for this person. My love, ganito, no? Okay lang naman na sa taong 2022, tayong mga babae will be responsible with what we feel. Like for example, if we like someone and we feel like itong taong to ay nagpapakita naman ng motibo, ng interes sa atin, it's not that bad to ask the question na, ano ba tong pinapakita mo? Are you courting me? Do you like me? May gusto ka bang sabihin sa akin? Sa panahong 2022, hindi na tabu yung ganong klaseng diretsahan. Pero kung itong lalaking to kasi ay hindi naman nagpapakita ng any motibo sa'yo, hindi naman nag-make ng move sa'yo, doing that will make you vulnerable to someone. Maybe people will take advantage of you because you are making yourself too available. Iba kasi, my love, yung attraction, infatuation, intrigued sa love. Magkaiba yan, my love, eh. You fall in love with the person because you know the person. Na-in-love ka sa ugali niya, na-in-love ka sa vision niya, na-in-love ka sa sense of responsibility niya, pero with someone you do not know, yan ay attraction. Or kapag todo-todo, yan ay infatuation. Or a part of it can be intrigued ka sa kanya kasi mysterious yung characteristic niya para sa'yo. Hindi naman masama ang humanga. Wala namang masama doon, my love, eh. You just have to take it easy. Again, I don't want you to make yourself too available to that person. Kasi whether or not nakilala mo yan sa church, my love, may mga tao kasing nag-give in to temptation. Kapag nakikita nila na ikaw ay bigay todo, ikaw ay open, ikaw ay making yourself too available, they might take advantage of you. Mahirap kasing sabihin niyang gusto din kita just because alam niyang gusto mo siya. Nagigets mo ko, my love. You alam mo kung saan ako pumupunta. I just don't want you na I just don't want na in your situation maramdaman mo na ginusto ka lang ng taong gusto mo kasi alam niyang gusto mo siya. Naintindihan mo ko? Kaya, my love, kung ano man niyang nararamdaman mo, I'm sure as hell that is not love yet. Hindi pa yan love. Yan ay attraction pa lang. Yan ay you being intrigued. Yan ay you being infatuated with a guy you barely even know. So, my love, I want you to be responsible with what you feel. And I also want you to be responsible with the person na sasabihin mo yan. Kasi alam mo naman yung mga kaibigan, di ba? Alam mo naman yung mga tuksuan na, alam mo yun, kapag alam nilang crush mo, yan na yung crush mo, yun na yung crush mo, talagang paparinig nila. Again, I don't want you to be put in a situation na matitake advantage ka of people. Lalong-lalo na you met that guy in a church na kasama mo yung mama mo. So, alam mo na yung complications, alam mo kung saan tayo papunta. So, take it easy, my love. Let the course take its place. Huwag kang magmadali, huwag kang mag-overthink, huwag kang ma-adjust sa situation. Kasi if kayo naman, gagawa ng paraan ang universe to bring you guys closer together. I just want you to take it easy. Kasi I don't want you to do things that you'll soon regret. I don't want you to make yourself too available to people who might take advantage of you. Naintindihan mo ko, my love? So take it easy. Hindi pa naman yan life or death situation. Hindi pa rin naman yan yung tipong siya na lang yung huling lalaki sa mundo. Right now, you are just being overwhelmed with what you feel for this person. Yung attraction na meron ka sa taong to. Pero that's not yet love. Give yourself some time to get to know the guy. Give yourself some time na hayaan yung destiny or whatever it is na gusto mong tawagin siya to take its course para magkaroon kayo ng chance to actually know each other. Then you decide if you do feel that strongly about this person.
For now, enjoy mo lang yung feeling of being, being intrigued by someone. Enjoy mo lang yung feeling of having a crush with someone. Hayaan mo lang muna yan. Huwag mo munang problemahin yan. Hayaan mo lang munang maramdaman mo yan. It doesn't even matter, again, kung malaki yung age gap ninyo. Ang crush ay crush. Ang infatuation ay infatuation. Ang feeling of kilig ay wala namang pinipiling edad. Hayaan mo lang siya. Basta always be mindful and always be smart about what you'll do about it. Okay? Huwag ka masyadong mataranta. Wala pa yan. Kumbaga, nagsisimula pa lang yan. Hayaan mo munang magkaroon ng sitwasyon at umabot ka sa sitwasyon kung kailan kailangan mo nang mag-deal sa kanya. For now, just enjoy the feeling of being young. Enjoy the feeling of being attracted to someone. Do not put so much meaning into anything. Just let yourself be happy. Claro? Claro.